guys, ayaw din ba start ng Kia nyo katulad ng ganito? Parang matagal na yan ah. Well, malamang merong barado o kaya madumi yung gasolina na nasa karburador nyo. Di totoo yan. Kaya ito yung mga dapat nyong kunin para buksan yung karburador. 10mm. Carburetor choke cleaner. Yun, pagka yung mandar, ang unang ginagawa is tinatanggal ko yung air cleaner para makita ko ng maigi yung karburador. Tapos ito na yung next step. Okay guys, kunin natin yung ating carburetor cleaner. Bigyan natin ng tigi-isang spray dito sa primary, tapos secondary, at sa main barrel. Yun, tayo natin siyang start. Pwede na! Ayun na, moment of truth. Wow naman! Wow! Ayun, kung makikita nyo ang ganda ng response, one click na siya. I am the one